Hindaram ko dire sa kuya ko man kitang kuha na rin, daot tari. Oh? Electrician magaka. Uy, slow. Dili ba na pulis niyo, ha? Hindi naman. Out man. Harap yung gusto niya rin. Ito, malis mo nga. Charge mo ko cellphone. Out, wa. Ganiha ko gina. Kasi, daot na no? Kasi nga siguro yung laot dito siguro. Okay, kibaw. Sinsay, tanong, kibaw, tanawan eh. Aw, sa kurente. Nakoy ka nang na kailangan ka ng kwan, si Biso. Diso? Oh, nakoy kailangan ka ng electrician. Hindi, pwede taman niyot sa inyo. Yan mo, apang, ito. Oh, Tatanaw dito, kay din ha. Wa man, okay raman sa ako ang, kung balay ba, basi kaya dito sa pati. basin nga dito yung laot siguro. O niya, may kumana no? May gawin, sod ka niya. Kanang kung makakuha na ang akong tuwa, maminaya kung kung ano ba yun. Sige, maliw lang ko. Oh, sige. Ipatanaw na ko. Oh, Sige, mapas lang ko. oh. Tingnan rin tao na. Yung kuhan na rin ako. Hoy, Nang ako'y kuhan si Muha ba? Wakit trabaho ron? na tayo sa trabaho. Kay kuhan ka nang si Taburog ko, magiging kay yahan ka ng suga ba? Wad ka nang burn out daw ko na sila ha. Nya, ang pikas teslingan, kay di daw ko na burn out. Iya, patanaw. Oh, iya daw ko na ipatanaw. Asa na na ko napita tanawon? Oh, dito siguro nasa poste kay adto sa balay nila, okay raman daw ko na. Di ba, so ito man ka na, kay electrician man ka? Oo, oy. Kuha ko na akong trabaho god. Apan di sa ko rin katrabaho alay kay basinog. Kuhan, pagkitao ko rin sa akong suki dito. Ay lang sanay, kay kadiyo trabi to, igor rabi to ni mo tanaw. Oh, sige. Igor mo katanawon. Testingan ta na to. Tanaw. Ug musiga pa ba kana? Aw, ano ba, naunsa tra? Ato lang to. Muna tra. Tanaw na siya da. Oh, tanaw daw. Isig na idaot dira ba? Hindaram ko dire sa kuya ko man kitang kuha na rin, daot tari. Oh? Oh? Electrician magaka. Muslo. Oh, O niya, kumusta man ang akong kwan? Di patanaw dito. Ay, okay na to, boss. Dili lagi musida lagi. Unsa may diferensya ka ato? Ambot ka, boss. Eh, okay. Manong wala mo kakibaw nga. Christian ka niya, wala kakibaw mo sa diferensya. Di, boss, may ingam siya, boss, nga patanaw sa kuha, di. Ako saan kitanaw. Away klaro po dahil mong interesyana di ay ikaw pagkisuko na ko apo kay klaro. ikaw no way klaro kay mo may ingon nimo nga ipatanaw na di mo marapoy ako di pa. Sila mo, yung mga klarong duha.